Hi! So, dito tayo mag-stay. Ito yung living room, may TV. Ayan yung living room, yung kitchen. Ayan. May CR dito sa baba. Hi! So, ayan, storage room. Sa ilalim siya ng hagdan. So, ito yung back door. Ito yung back door. Buti na lang malapit tayo sa pool. Sabi nila, ang pool pwede hanggang 12 midnight. Ayan yung pool. Ayan yung playground. So, yung kahabaan na yan. Pwede kayo maglakad-lakad dyan. Hanggang doon sa dulo. Akit ako sa second. Number 56 tayo, ha? So, akit ako. Papakita ko sa inyo yung room. Ito yung first room. Sino mag-stay dito? Hi! So, ito yung CR. Ito yung second room. Dalawa yung kama. Tandararan! Ito yung third room. Ang pinakamalaki sa lahat. Merong sariling CR na malaki. At ito yung itsura niya. Wow! Mayroon pang third floor. Dun sa third floor, pwedeng may washing machine, may plancha. Tapos, yun, pwede tayo magpatuyo doon ng damit. So, kayo na lang mag-check niya mamaya, ha? See you later!